Lutres na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Ano na, sisinanggana sa Amerika? Sisinanggana mga tugang sa United States of America election. Pero ilingunin do sa inda, ang resulta kang election, maghapon sana yun na. Kaso bago, pigiling ko sa trending mga tugang sa election. Nasa winning side si Donald Trump. Before how many centuries, how many years, mga duga. Ngunyan lang nakabalik ang saro na gari may nangyari kang mga 1800 sa Amerika. Ngunyan naman sa nakabalik na ang saro na daog, guminando dato giraray, nang gana. Ang pagkandidato kaya baga Ronald, sa timing man yan, sa buenas-buenas man yan, di ba? Kung lumabukan yan tadakul na kalaban, may problema ka. Pero ngunyan, dakulo na mga garuday ng ibang material sa Amerika para sa pagiging presidente. Oh. Ako sa iling ko mga tugang, maski day patabi na dideklarar na gana si Donald Trump, siya ang gana. Duman sa nailing ko na trending, mga tugang sa mga coverage kan BBC, Fox News, buda iba pa na mga mga iba pa tabi na iba pa na mga news outlets, mga tugang sa Amerika. Tapos na, gana na mga tugang si Donald Trump. Ang hapot, ang pangganin ni Donald Trump, anong implikasyon kay ini mga tugang sa Pilipinas? Iyan ang hapot. Diba? Paano na? Si Donald Trump bagari makatakuton man. Pero are ka, panahon tabi ni Donald Trump, nagkaigwa ako kay US visa. Diba? Pero panahon ni Donald Trump ako nagkaigwa kay US visa eh. O dingon yan, mga tugang. Pero, pigihiling ko sa mga Amerikano sa picture, gari Ronald sa iling ko, gari ko lang sa indan may aibag, ano? So, dahi baga nang iturog, tapig para turok to kada igwang paipit. Garo, gari, hindi ko nigamang kan sa Amerika na, madawan niya sa Las Vegas, o kung saya, bro, morning, ano? Mga Pilipino, pre, ilang kayo dyan? 4 pre, ito Ano yan? Kwan tayo. Kasabay pala na pigbuburotoan duman sa mga congressman, buda mga tugang mga senador, Kapas kausapon na iling ko, nagapasalamat mga tugang sukan, nagapasalamat mga tugang ano yan. Ay, Jerome, kung ano tabi sa papel duman sa table ko na may surat ko? Kung ano tabi sa pagyari, nalingawan ko naman, May, igwa kita mga tugang special correspondent, hali duman sa US, Igwa kita makakahoron live mga tugang from US of A, Mga tugang, ini po, apudan ko siya via satellite, Siya po, mga tugang, ang datiming pag-iriba digdi sa OKFM, Pag-iribang mi po siya dati digdi sa OKFM. Ngunyan, yaon na po duman sa Manila, sa US, Las Vegas, ang Phil LV Radio, kung kamo nagdadangog ka ito sa OKFM, nagdadangog kamo sa iba pang mga radio stations, buda sa TV ka ito, nag-TV ini na amigo tang ini, EBS, CBN, kan mga panahon, mga tugang, saro po siya sa mga midbid na personalidad sa TV asin sa radyo, sa FM. Actually, garo siya ang nasa likodan kang, deko lang sure, pero nadangog ko, garo siya ang sa likod kang creation kan OKFM. Mga tugang si JP Saison, yan.
Naka-station sa ngunyan mga tugang sa Las Vegas, sa Nevada. Yan na siya naman actually. Paistoryahon ta daw. Kung kumusta mga tugang ang sitwasyon duman tabi sa United States of America. Ang satuyang dating pag-iriba tabi sa OKFM, JP Saison. Yan Ini po, sikat ini ka ito. Nainot sa kuya sa radyo ini. Nainot ini sa kuya sa radyo. Buda sa TV. Sa TV, nag-TV ini. Wala sa iba pang. Pero sa Muya tabi, haloy man ini dyan sa OKFM. Inda kung tumugot ini, nainot siya sa kuya sa radyo. Hello, amigo. JP Marinaga. Good morning dyan sa Amerika. Ay, marhay na aga sa inyo dyan. Digdi sa Las Vegas, 11:15 pa sa naning panggi. So, good evening pa digdi. Talaga. Pero sa tuyang East Coast, sa New York, Washington, D.C., ay good morning na duman. Ayun. Okay. So, ngunyan, grabe. Sa oras na ini, mata ka pa, excited ka sa resulta kang eleksyon tabi, amigo. Ay, nakatuto kita para maihatod ka sa mga kababayan na dyan sa Pilipinas ang latest. Yes. Okay. As of now, ano po ang latest dyan sa United States of America, tabi, JP? Go ahead. Ay padagos ang bilangan kan mga boto digdi sa Estados Unidos. At sa paglaog kan mga resulta tabi VP Henry, hali sa lain-lain na states, nanginginot si dating Presidente Donald Trump. Okay. And so inaabangan ng mga resulta hali sa North Carolina, sa Georgia, parehong napaduman ni kay Trump. And just a few moments ago, I think they will also call Pennsylvania for Trump. Okay. So, yan ang latest na nanigdi. Yeah. So as of now, ang trending tabi, tama ba? Nasa winning path si Donald Trump, tabi, JP? Correct. Aram mo, BP Henry, nag-iinutan nining dua kung si Isay ang makatama sa 270 electoral college votes. Ayun. Okay. Kung si Isay ang mag-igwang 270, out of total of 538 electoral college electors ito, all across the country, ang majority, 270, siya ang magiging presidente. And it looks like sa ngunyan, sa trending ngunyan, ay si Donald Trump ang leading. Correct. Henry. Opo, okay. Speaking of that electoral, ano tawag yan? Electoral votes, tama? 538 electoral votes, no? So, ang majority niya, 70, tama? At 270. 270. Opo. Pwede mo mataunan kikwantabi, Migo, ang sa tuyang mga listeners sige sa Pilipinas, sa Legazpi, kung paano yan nangyayari na from sa mga tao, nagboroto, nagruluwa sa mga harong, and then nako-convert siya into electoral votes, and then paano yung nako-compute na papaduman tabi sa presidente, kada estado kang Amerika? That's right. So, VP Henry, there are 50 states, ano? Yeah. And ang electoral college electors ay hango yan sa populasyon kang kada state. Meaning, mas dakol na congressional district ang state, mas dakol na. Arugyan kayo. So, halimbawa, digdi sa Nevada, kung nasain ang Las Vegas, ang Las Vegas nating mahal, igwa kami digding 4 na congressional district. Okay. Ngunyan, so 4 na congressman yan. Ngunyan, dagdag mo dyan ang 2 senador. Okay. Kada state kaya, digdi BP Henry, may allocated na 2 senador. So, maski anong klaseng state, maski California, Nevada, New York, tigduruwa kaming senador. Ano? Okay. So, ang 2 na yan, ang 2 senador, even na yan, plus yung number of congressional districts. Okay. So, kung 4 ang congressional district ang Nevada, plus 2 senators, so anum ang electoral college voters or electors ng Nevada. Okay. Ngunyan tabi, BP Henry, mang iba-iba yan. Pareho kang California. Tataunaon ang California, no? Igwang 52 congressional districts ang California. Dakula. Therefore,
Oo, therefore plus 2 senators, 54 electoral votes ang Okay. California. Okay. Oo. Okay. So paiba-iba ang numero, ano? Ngunyan, pag kadaklad kang mga state digdi, winner take all, kumbaga. I Halimbawa, see. Halimbawa, Okay. Halimbawa, halimbawa si Trump ngayon, Opo. nanggana ngayon, si Harris, Oo. ang nanggana sa California. Di sa iya gabos itong 54 itong na electoral votes. 54 votes na ito napaduman sa iya. Napapaduman I sa iya. see. Ngayon, Okay. mabibilang na yan duman sa 270 na Yan. pag-iipon niya. Okay, okay. Kung nanggana pa siya sa Nevada, di plus 6 naman siya. Plus 6. Diba? I On the see. other hand, si Donald Trump naman, Opo. nanggana sa North Carolina, nanggana sa Pennsylvania, for example, 19 electoral votes. Sa iya ito gawos ng mga numbers na ito. Kung si Isay ang maka 270, siya ang magiging presidente. Ayon, So- winner takes all pala, ano? Regardless kung pera ang boto mo, na nakuha, basta dadaog ka dyan, bako ito sa imo na electoral votes na ito, mapaduman ito kan sa tawong ito. Na winner. That's right. That's right. Basta Ay. yung nanggana sa state na yan, Opo. mapapaduman sa ASU electoral votes. There are a few exceptions. Opo. For example, ang Nebraska, Yeah. ang Nebraska, state of Nebraska. Nasa may so, Canada sa bagaan. iyang congressional districts, kung sisay ang nanggana duman sa particular congressional district, Opo. sa tiga-award duman sa nanggana. Gusto sabihin ba kung winner take all. Pero sagip lang itong Nebraska Oh. compared to the others. But majority, it's winner take all. Yan. Iyo. So, Iba ang- kung tabi BPN, bako siya popular vote digdi. Iyo. Na Oh. dyan sa tuya, kung siya ang pinakadakol na boto, Iyo ka na. nationwide, siya Oh. ang magiging presidente. Ayun. Digdi, Okay. depende kung siya ang makainot o siya ang magkaigong 270 electoral college electors na Opo. makaboto sa iya. Okay. Nata, duman migo sa Nebraska tagaro na iba kumpara sa ibang states? Ang patakaran, ang Ay, electoral process, ano? That's right, that's right. Oo. Yun na nga ni anang pigsasabi digdi na kanya-kanya talaga ang rules. Iyo. Every state, every Federal, ano? every Federal state, form. every Oo. rule, no? They have their own rules, no? Oo. For example, bako lang yun dyan sa electoral college. Opo. Bako lang pang iba-ibang rules regarding, for example, sa mga mail-in votes. Pwede mong i-mail ang balota mo. Sa ibang state, iba ang patakaran. Oho. Sa Nevada, iba ang patakaran. Iba-iba ang mga rules. I see. Talaga. Okay. Oo. Igwadaki kwan, igwadaki anapod ka yan ki itong sugari advance voting. Tama ba ang term? I do not know kung tama. Correct. Taso, pipadara Correct, duman correct. sa mga botante, kung nabuo magpila duman, ipapadara mo through mail ang boto mo. Adi? Correct. Actually, iba pa so early voting. Ang apod kito sa mga digdi, early voting. Oo. For example, digdi sa Nevada, Oo. it started several days before the election, then natapos siya kang Friday. Ayun. Iyan, may mga polling places po yan, BP Henry. Pero usually mga polling places sa mga eskwelahan. Ano? Opo, opo. Usually yan sa mga accessible na lugar. For example, mga supermarket. Okay. Sa mga lugar na madaling madumanan. Pwede kang mag-vote dyan early and it doesn't matter kung saan. Halimbawa, nag-grocery ka, ailing mo, may polling place. Oo. Bumoto ka na. Yan yung early voting. I Iba pa tabi, see. VP Henry, so mail-in voting. Oho. Iba pa ito. Okay. Because, again, iba-ibang patakaran per state. But here Oo. in Nevada, minail kang election department to every eligible citizen na pwedeng Oo. mag-vote. Oo. I-mail yan sa imo sa official ballot mo actually. Grabe, And ano? then, Tapos? as long as ma-mail back mo siya, ma-postmark siya by election day, counted yan. Counted pa Ayun. siya. So, ipapadara mo uli duman sa post office pag na-receive mo. Correct. Correct. Oh, yeah, Ayun. correct. Yeah. Okay. Ayos, ano? Bako masyadong hassle, ano? Pero mailing mo dyan Oo. pala ang kwan, mailing mo dyan ang pagkakaiba, ano? So, meaning kada estado may kanya-kanyang patakaran dahil lanta federal state ang USA, diba? Tama ba pare? That's right. That's Oo. right. May kanya-kanyang Batas. may kanya-kanyang state legislations in that. Oo, Yun. tama. Okay. Tama bang naintindihan ko pare, ang election dyan sa US, although presidential siya, kasabay ang pagboto sa congressmen and senators, pero kasabay may nahiling akong governor na nagpapasalamat. Is that kasarabay po pat ang local positions?
Ang ano kaiyan tabi VP Henry is bakong sarabay actually. Okay. Like what we said kanina, manlain-lain din ang sa mga patakaran, ang mga timelines per state. Ayun. Oo. Ang Oo. iba, like for example, digdi sa Muya sa Nevada, daing race for governor ngunyan. Ay, Pero sa iba, igwa. Sa igwa. Oh, yeah. Oo. As in talagang medyo maribong man pag hilingon, Oo. pag intindihon dahil paiba-iba talaga Iyo, ang iyo. Oo. kada state. Iyo. Yeah. Pero kung ang tatandaan mo lang sa regulations dyan, election regulations sa kada estado, na kung saan ka naka-star, madaling matandaan, ano, kumpara sa ibang mga estado. Ay, oo. Oo. Kasi kung taga California ka, Oo. edi California lang ang pakiaraman mo. Iyan. Okay. Tama din. Okay. Kasabago, may naling ako sa online, nagiling ako sa CNN, BBC, sa mga channel dyan sa US. May pick-upod pa rin ng mga swing votes. Ano ko sabihin kang swing votes, tabi? Yes. Over the past few months, na-identify ang pirang state na possible na maging swing state. Or swing voters. Gusto sabihin kaya tabi BP Henry, Opo. ininda masiguro kung Kaysa yan. paksain ang boto kang state na yan. No? For Ay, example, yun. pag Okay. sinabi mo kasing California, Oho. para mo na Democrat. Oh, yeah. Permi na yan. Medyo sigurado ka na dyan, nakakasiguro ka na. Ngunyan, last election cycle, Opo. during the 2020 election cycle, digdi sa Nevada, Oho. Democrat ang nanggana digdi si Joe Biden. Biden, okay. Pero the past few years, naging tig-apod na kaming purple state na nagsalak na baga sa blue sa Iyo. pula. Dahil na maaraman kung talagang ano ba ang Nevada. Naghalo na, no? Naghalo na. Oo. Kaya ngunyan, we were regarded as a swing state Iyo. or a battleground state. Oo. Kasabay ni dyan Oo. ang Arizona, North Carolina, Georgia, Michigan, Wisconsin, sin ang Pennsylvania. Oho. Yan ang mga naging day masiguro kung saan sa mapaduman. Oh, I see. So, Yeah. arog pa lang ka. Yan so kasbagong nailing ko na pigbabarantayan kan mga reporters, buda kan mga nagko-cover. Sendong ngayon papapaduman Correct. yan. Oo. Correct. Kaya kasubago tabi, BP Henry, Opo, opo. dahil dyan ang sa swing states, ang North Carolina, Opo. saka ang Pennsylvania, Dracula, pating electoral college, ang votes, ang allocation na Pennsylvania, 19 yata eh. Aha. So, swing states yan. So, kaya Oo. talagang tigbabarantayan mo yan sa bago kung si Isay ang maluwas dyan because malamang Oo. kung si Isay ang manggana dyan, iyon ang dire-diretsong pathway to victory. Diba? Iyon na, no? Uy, pangyari. Okay. No rin pa rin ma-assume ang new elected president dyan. Digde, ang Opo. swearing in is always in January. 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 Okay. If I'm not mistaken, January 20th. Opo, Ang opo. pag-swear in kang bagong presidente. I see. Okay. Ikabaga, naghaloy ka man sa Pilipinas na nag-star. Kumusta man yan pare? Lit lang na comparison. Kumusta man ang eve of the elections? Takita baga digdi. Ara mo man sa an eve kang election, ngaya karamangan. may mga may mga paipit. Ngaya, araw kaya. May mga paipit o whatever, di ba? May mga kung ano, na mga pampadagka, sa mga botante. Kumusta dyan pare ang eve of the elections, tabi? The Okay. night or a day before election? Right. It's funny that you asked that because kasubago, kasabay ko yung mga Filipino-American leaders na digdi sa Las Vegas. And pinagurulayan mo yan, ano? Wow. Contrasting what is happening in the Philippines and here in the States. Medyo may pagkakaiba. Kasi kasubanggi, for example, last night, ang Igualang digdi, mga political rallies. Yung Yan lang nailing yan, ito. mga last minute na political rally. Yeah. Yung mga Democrats, they had celebrities, may mga artists
Yeah. may mga, kumbaga meeting di avance, parang ano kaya. Oo. Pero, dahil akong, as far as, we've been, voting here in the States for a while now, nakatirang election cycle na rin naman ako. Dahil kitang experience ng araw kaya, yung of course, yung mga legitimate calls, may mga nag-aarapod sa imo, it's part of the campaign. Yeah, correct. You will receive mga automated calls, mga pamphlet, nakulon niya naman. It's normal campaign paraphernalia. Iyo baga. Okay. So, bako diyan popular ang pig-apod na vote buying ngaya kwartahan during election. So far, dahil kitang na-experience na ako nadadalog na araw kaya. Ay, very good. Gari, mamundo dyan mag-istara, Dahil kaugmahan, ano pre? Pero, ilin naman ang kultura dyan. Ilin naman ang kultura, ang tradisyon dyan, buda kultura dyan indo na. Kan baga, dyan mo feel ang gari tunay na desisyon ng tao base sa democratic process ng eleksyon. Tama pare? Yes. In fact, this morning, may in-interview ako duman sa istasyon Tadigdi sa PHLV Radio. Bago siyang Pilipino bago siyang naturalized US citizen. So excited siya. Excited siya na mag-vote for the first time. Because of course, you can only vote kung US citizen, di ba? So she was very, very excited to participate in the democratic process. Aki pa yun mga nasa siguro mga 20s or 30s pa lang. And she was very, very excited to participate in the democratic process in such a way na talagang pig-document niya, so experience niya. Wow. So, magayon, especially as far as the Filipino-Americans are concerned, nagiging, nakita mo yan, nagiging very active na. Very civic-minded na rin ang mga PhilAm. And in fact, digdi sa Nevada, igo na kitang assemblywoman na Filipino-American. Wow, diba yun? So, ganyan, we're hoping that we continue our civic engagement as Filipino-Americans. I see. Okay. Ang kon dyan, ang buda, sa to baga digdi paano kay campaign posters pare pag election, di ba? Kumusta garo di akong nailing diyan na campaign posters or even itong mga advertisements sa radyo or sa TV or online tabi. Kumusta ang campaign strategy kan mga kandidato diyan? Okay. Very actually, being in media, medyo masasabi ko na may similarities, no? Because as far as Tri-Media is concerned, yung newspaper, radyo, TV, and even online, it's almost the same as dyan sa Tuya. Dakulod man ng para mo nang itong mga negative advertisement, mga nag-aaratakehan sa mga campaign materials ninda. It is also a practice here. So nothing new, pareho lang dyan sa Tuya really. And as far as yung mga posters, igwa may mahihiling ka din mga billboards. And ang hindi ko nahihiling itong mga posters ng mga papel na pigdudukot sa mga wall, sa mga ang igwa din itong mga para mga banner, mga tarpaulin, mga kayan. So far kayan ang mga nahihiling ko din. But it's very dynamic like ours dyan sa Pilipinas na talagang man kita sa media, talagang very active man ang gabos na ang campaigning digdi sa Amerika. Buda ang gari pagkakapareho na nahiling ko diyan sa Indo. Iyan na mga matindi ang mga garapuan man ki mga kritisismo sa kada kandidato. Tanahiling ko sa debate ni Donald Trump buda ni Harris and then before pa ito si Biden pa. Matindi pa din mga akusasyon man sa lambang saro. And it filters down to the ticket, maski sa mga senatorial ninda, sa mga congressional candidates of both parties. Nagagarapuan yan sa ere, mga kung ano-ano mga akusasyon. So it is normal also. Yan. Parte kan democratic system,
That's right, that's Opo, right. But okay. coming from the radio, no, hali kita dyan sa DCGB, sa OKFM, and having been sa sales din dyan, ano, sa PBN. Sa Manila. Before. Sa Manila, I was there before. I remember dyan sa Tuya na yung mga competing advertising, you do not play them one after another, di ba? Yeah, like, for correct. example, Correct. For example na lang, yung mga soft drinks, for example, mag-play ka rin sa rong brand, and then kasunod-tulos sa kalaban. Diba? Normally, we avoid that. Diba? Pag nag-commercial break ka, normally you will avoid na magkadugtong. Magkalaban. Pero digdi, it doesn't matter. Pwede, whether it's a commercial brand or especially during the election season, magsurunodan na yan. Talaga nagsisirimbagan, kumbaga. Wow, okay. Mas nahiling ko pa rin sa online na monitoring medigdi si Harris 214 and then si Trump 267 na. Gano'n ang bawi niya. Gano'n ang bawi niya. Gano'n yun na ini di ba? Although this is unofficial, pero gano'n yun na ini. Lit na lang yun. Tapos ng uroron. Tapos ng ururon. In fact, right now, as we speak, yaon sa Florida, ang ticket ni Trump, and nag-i-speech na sunduang mag-partner, si J.D. Vance and then si Donald Trump. Right now, as of right now, nag-i-speech na sila, nagpasalamat sa mga supporters, and dahil hiling tanong yan sa Satuyang Monitor din. Siyempre, gabusin na mga maugma. Iyo, kaso bago, mga 2 o'clock o before, mga 1:30, mga 2:30 siguro yun, nahiling ko nag-disperse na sa grupo ni Vice President Harris. Aram na ninday. Buda, kung baga, buda sa inda pare ang defeat, garo madali undang akoon, apera ka ito sa nangyari kan laban ni Trump and Biden na medyo may reaction si Trump, di ba? That's right. That's right. Yes, I was just going to say that. Yeah. Okay. Okay. Ang saro diyan sa pagkaka na dapat garo bidding adalan niya mga Pilipino kung ang presidential candidate iyo nagpipili kan sa iyang vice president. Tama pre? That's right. That is one thing that is very different. Ang pinili kang top of the ticket ang sa iyang vice president. In fact, sa balota, ang iboboto mo man lang yung presidente. Carried na ang vice president. Okay. Kung sisay ang nangganang presidente, dara niya sa vice presidente. Niya na pinili Automatic. niya. Automatic. Yan I see. Kung bibutuhan mo lang duman, presidente. Correct. Sa balota, ang yaon lang talaga ay presidente. Gariyo mang karahayan dyan. Pambihira ko dyan parimadangog na hanggang natapos ang term nin sa rong presidente, de ko nadadangog na nagtataram ang vice niya kontra sa presidente. Iba mo pareho sila magka-ticket. Kung ibang ticket ang gumana man agad, problema mo Ikaw mo mag-istoryahan. Okay. Now, saro na lang pare, natatag-gaarog kang kakaskas ang resulta kan election dyan sa US. Okay. Well, aside from siguro because of the technology, and aside from that, yung itong because of the electoral college nga, 270 ang pigbubuno ninda, no? But in reality, the certification is another thing. Say for example, tonight nag-declare na ang Pennsylvania or for example ang Nevada, kay Sisay, but it will take a few days for the election department to certify the results. So yung parang kumbaga sa tuya, official result. Gari proclamation pare, gari proclamation ngaya kunya sa to digdi. Proclamation. Correct. Correct. Yeah. Kasi may for example, digdi sa Nevada, yung mga mail-in votes, pig-ako paninda hanggang kasubagong hapon na on the election day, basta ma-postmark during the election day, valid pa yun. No rin pa ito maabot. Siguro a day or two after maabot naman sa election department. So saka pa lang ito mabubuksan. Diba? So, it's
it will take some time for the certification to happen. Yeah. Kaya lang, ini kayang pinag-uulayan tango niyan, these are mga projections. Mga projections. Yeah. Okay. Uli pare, saro pa, another one, paki-shed light mo kayo ni Samuya. Diyan ba, nadadang ko, kan ako, sister, medyo pamilyar ako sa California, ito, naggadyan ako kay sister-in-law. Ang nadadang, ako ngaya, ang mga citizen baga, ako ngaya Republican, ako ngaya Democrat ngaya ako. Paano, ano yan, paano, takita ba galing, di ako ngaya Duterte ngaya, ako ngaya Marcos ngaya ako. Diyan, you are talking about party, political party. Tama ba? Political party affiliation. Paano po that's yan, right. in affiliation? Paano natarog ka ng ganyan na government statement sa mga Amerikano, tabi? That's right, that's Oh, right. Hindi kaya ba, VP Henry, pag nagkuha ka ng driver's license Oho. sa DMV ang apod yan, so LTO baga sa tuya dyan, DMV ang digdi, Yeah. Department of Motor Vehicles. Okay. The moment na nagkuha kang ID or meaning driver's license, sa DMV mo yan kukuha nun. In other words, Okay. maski dahil ka nagda-drive, if you need an official ID, sa DMV ka maduman. Pero ang itatao sa imo, bakong driver's license. It looks like a driver's license, Oh. pero ang nakalaag, identification card. Okay. In other words, sarong ahensya lang ang kaulay. Okay. Like whether it's a national ID, whether it's a driver, saro lang ang kaulay. Ngunyan, when you register sa DMV, hahapoton ka na kung gusto mo din mag-register as voter, yung voter registration. Okay. Kuman ka kayan ma-register. Yeah. Now, you can only do that if you are a US citizen. Okay. Hahapoton Okay. ka man eh. Are you Yeah. a US citizen? Checkan mo. Yeah. Then, kung hahapoton ka na, kung ma-register ka to vote, ano? Ngunyan, pag-register mo duman to vote, pwede ka nang mag-declare kang party affiliation mo. You can declare as a Democrat or as a Republican. Okay. Yeah. Okay. And ano tabi yan pati VP Henry, Opo. it is a public record. In other words, if you declare yourself as Okay. a Democrat, then madali yun ma-search na, ikaw pala na Democrat ka nga. Oo. Yeah. And people are proud of their they're proud of their party affiliation. I see. Yeah. So meaning pare, mismong ang tao affiliated sa partido. Yun na yan. Ako ngaya, Democrat ako. Yun na yan sa kuya. Diyan ako, kung sisang kandidato, regardless kung sisang kandidato, Democrat ako. Tama? Yeah, yes, Okay. usually araw ka yan. Opo. Usually araw ka yan. Oh. Although of course, I have encountered in fact this radio station tadigdi, ego kitang mga nag-switch, no? Mga Iyo. dating registered Democrat, ngunyan sinda Republican na. Now, Nagboto it sa can ibong. happen also. You can always switch party. Ayun. So pero pare, halimbawa ngaya, ako ngayon, ang affiliation ko is Democrat, pwede ako magboto sa Republican? Pwede. Walang, no question about it. Pwede, No, but- people are allowed to do that. Yeah, of course. Opo. Yes. Then later on, pwede ka nang mag-declare na, I'm officially changing my party affiliation. By the way, Okay. you can also, pwede mo man i-check itong non-partisan. Kung abo mong mag-affiliate sa DUA, may third box duman sa choice Okay. na non-partisan. Pwede ka mag-check sa Ayun. non-partisan. Okay. So Digdi then, sa tuya, independent ka mo yan. digdi sa tuya, maaraman mo kunhain ang butante, nakalista ka. Nakalista ka pare sa kandidato. Diyan mismo, public record, government record, na yan ang sa imong party affiliation. That's right. The That's best right. mampalan. The best mampalan. Oo. Pinya, papaano, sa bagay, pag during election, so tao ang nag-determine kung isang ibuboto mang giraray na kandidato na tao. Correct. Because they can always change their minds last Yeah, minute. Eh. yeah. Okay. Okay. In fact, tabi VP digdi sa Nevada. Opo. I'm only speaking of Nevada. Aha. You can actually register to vote on the day of the election. Halimbawa, di ka pa nag-register. Gusto mo, sige, maboto na ako ngunyan. Aha. Di ka pa nag-register. Mag-register ka right on the spot. Pwede yan, digdi sa Nevada. I see. So ibang patakaran yan sa Endok sa kumpara sa ibang estado, ano? Depende sa Correct. sitwasyon. There might be other states with the same, but Oho. as far as Nevada, araw kaya ng patakan. Yan ang patakaran. Okay. Dahil kung nahapotong mo rin ang binoto mo,
Okay. So, sandali lang, hilingon ko sa nahiling ko. Kumusta pa ang kwan mo dyan? Nasa mo tabi na monitoring? Pareho kita? 214? 214? 267? O iba na sa imo dyan tabi? Tama? Yes, yung maniyan ng sa tuloy na hiling digdig, Opo. ali sa Associated Press, 214, 267. That's right. Yeah, in favor of Trump. Dahil ito yun na yun eh. Sure na yun. Kaya pala si Trump, kuwan na yan. Ma-enjoy na yan ngunya na banggit. Tumagot na muna sa taba kami magkaraw dyan. By the way, about 30 minutes ago, dahil pang masyadong klaradong resulta, nagluwas ang sa mga official kang campaign ni Vice President Harris na nagsabi na dahil maluwas ngunyan sa stage si Vice President Kamala Harris para mag-address sa mga supporters niya. And, that's one of the discussions ngunyan nabanggi kung today siya maluwas. But ngunyan, naaraw kayo nila, nagluwas na si Trump, baka magbago ang isip niya na taong statement. So usually, maski daog dyan talaga, minaluwas siya para magpasalamat, etc. In fact, nadangog ko ito nadangog ko na si Obama versus McCain, di ba? Kaninot na McCain, si McCain, believe ako ka ito eh. Kanagtataram siya na suportan si Trump, pigbubusya kan mga tao. Pig-insist niya talaga na suportan tangaya si Obama. Tayo nga binutong tang presidente. Diba? Arog sinakan. Ang iba arog kang ka-sports diyan sa Estados Unidos. Correct. Okay. Yeah. Sige pare. So what, although too early pa man, bilang citizen diyan sa Pilipino, anong expectation mo tabi kay Trump tabi? Well, alam mo, ang sa tuyang, sa mga mga pinag-uurulayan digdikan, especially mga Filipino-Americans, ang talagang mga issues na talagang pinag-uurulayan digdi is yung immigration, you know, saro yan sa mga dakulang bagay, and saro sa mga dakulang bagay na pinag-iriwalan, kang buwang kampanya is tungkol sa abortion. Also, no? Saro yan sa pinakadakulang topic. And siyempre sa ekonomiya, no? So yung economy. And both parties were promising, of course, na pababao ng inflation and to make our lives better. So, you know, with either way, ang expectation, especially mga Filipino-American, mapaparahay ang community, especially sa tuyang mga kababayan. Iyo baga. Alright. Good luck pare. Mabuhay ka mo dyan sa Estados Unidos, sa United States of America, and pakiregard sa lang sa kabos ng mga Filipino dyan. Dakul kitang mga viewers dyan, mga listeners sa US, na mga nagchat-chat sa ko paminsan sa iba-ibang estado kang sa tuyang nasyon. Mabuhay tabi pare. Thank you so much. Unless na may gusto kang paabutan ki shout out na mga listeners tango yan digdi po sa Legazpi City. Pasalamat lang ako sa inyo tabi, PP Henry, sa pagkakataon na yun eh. And then, kumusta na lang po sa inyo kabos dyan sa PBN BZGB. Yan. See you maybe next year. Magkita tayo. Sana magkita tayo next year pare. Iyo po, tabi PP Henry. Thank you so much. Thank you, Migo. Mabuhay. Mabuhay po. Opo, thank you. Mga tugang JP Saison. Yan. JP Saison. Saro po yan sa mga nakakauron mo naman sa US pag dahi ko nahapot, pasinsya na pare, dahi ko pa din nahapot sa text mo, pading Benny Garland, so pigkakaputan ko kayang unit na iyo ang pigagamit ko sa pag-abot kay Kwan, pag-apod kay JP na Saison. Anyway, Migo, sailing ko, Migo, man, pero garo ba ko arog ka Kwan pa de, ka-arog sa tuya. USA elections after a hard labor for 24 hours, it's a boy. Latusunta ka dyan. Sir Tony, congratulations President-elect Donald Trump. Yan, it's a boy. Si Harris baga, babae, no? Alright. Alright. Ayon, di ba? Magayon, mga to. Pero ilingon nindo kisa ang Estados Unidos kaya bako arog sa tuyan na by popularity, no? Isang by votes of plurality or majority votes, no? Sa tuya nagboboto kita individually, presidente, vice-presidente. Sa inda, di man palang pigbubutuhan ang presidente, bibutuhan ang vice-presidente, bibutuhan sa mga tugang ang presidente. Pag guminana siya,
kasabayan sa iyang Vice Presidente. Ang mga helang sa atay aron kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday ka mo magbabago para magmangatay kay pan po na sabayan ning proteksyon Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa lulod sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid mga tugang para sa proteksyon, para sa lulod sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb kaya siya safe. Ang Silimarin kang Liver Aid antioxidant po na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom mo day, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Suklarado na sa Amerika po, sa US, ang eleksyon daing paipit. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi.
Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada. Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga alulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa betor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na ligas venyo. Kon si Sunshine at your service pro, para sa gabos na ligas venyo. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ligas venyo, serbisyong Sunshine Imperial. Alas 3 na! Pinky on mo baby na! Ayos! Kayo po ay nakikinig kay Henry M. sa Pinky on mo baby. Ulita daw, be. Gagayong kambusis mo. Ulita daw. Ulita. Ulitan mo. Ulita. Alas 3 na! Pinky on mo baby na! Kayo po ay nakikinig kay Henry M. sa Pinky on mo baby. Gari bagong karigo si Ronald ade. Pero gari daro na ko ang lawas kaya ito Good afternoon, Pilipinas! Uy, sandali lang Sandali lang po mga morning heritor, mga kapingki. Yun na, it's Donald Trump. Balik po mga tugang sa ano yan. Balik po kita. Balik po si Donald Trump mga tugang sa White House. Kita ba yan, sa Pilipinas, ang apod kang istarang kang presidente, palasyo. Senda mga tugang puti na harong. Tama Alright. Ang mga helang sa atay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day ka mo magbabago. Tanganing mo ugmang atay, kay puan po nasabayan ng proteksyon Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po mga tugang may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So, ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwede na mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray na sabay tabi ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Sa agad na lang kita mag-restoryahan.
Sagada lang kita mga tugang magiristoryahan kan mga pangyari po sa tuya na kapalibutan at iba pang mga samlo sa pagkabuhay ta mapigtawan ta kidoon sa sitwasyon sa Amerika ta. Nganing nasabutan tang pagkakaiba kan Amerika, buda kang Pilipinas pag-abot tabi sa eleksyon. Kasarabay man mga nearby countries ta sa Southeast Asia. May kanya-kanyang kitang sistema sa eleksyon. Pero kitang pinaka kung ano. Maringan nga nagkukuro kaskas na bang eleksyon data dahilan duman sa sa automated elections. Salamat. Goodbye. Mabuhay. Mula ng pandemya, marami